Ito na ang episodes 348. Pero bago natin umpisahan, balik muna tayo sa nakaraang episodes. Nagawa nga ng Pushan High School na maidikit ang score laban sa Shohoku. Hindi talaga maipagkakaila na naging champion ng Pusian. Kitang-kita natin lahat kung paano nila hinabol ang malaking lamang ng Shohoku. Wika nga ni Sendo tama ka sendo. Kung sino magkamali dito, siguradong talo. Kaya nakakatiyak ako na magiging maingat ang dalawang kupuna na yan. Sabat naman ni Maki. Alam ko, pare-parehas natin gusto manalo ang Shouku. Kaya sana, hindi sila mabigo sa laban. Sabat din ni Fujima. Nasa panig na nga ng Shouku ang bola. At ibinababa na ito ni Miyagi. Yung may hawak ng bola, lagi nyo susundan ng tingin. Huwag nyo hayaan na makaatake sila. Dapat tayo ang manalo dito. Matagal na natin inalagaan ang kampyon sa loob ng tatlong taon. Sigaw nga ni Coach Akuma. Tama si Coach mga kasama. Kaya walang bibitaw. Iuuwi pa rin natin ang tagumpay. Wika ni Azumi sa mga kasama niya. Shohoku! Shohoku! Sigaw ng mga tagahanga ng Shohoku. Depensa! Depensa! Sigaw naman ng mga tagahanga ng Pusyan High School. Sobrang ingay na ng mga tao dito sa loob ng arena. Lahat ay kinakabahan kung sino ba ang mananalo. Yung defending champion kaya ulit o mapapalitan na sila ng Shohoku High School. Sobrang exciting to. Ngising sabi nga ng announcer. Walang kukurap sa inyo. Sa loob ng 42 seconds, malalaman na kung sino ang champion. Wika ng captain ng Gonzang High School. Habang idinidribble nga ni Miyagi ang bola, si Raiden hinaharas na siya. Ryota, ipaikot nyo ang bola. Huwag nyo ipipilit na makawala sa defender nyo. Hindi nyo kailangan pahirapan ng basketball. Magtulungan kayo, sigaw ni Ayako. Kaya naman, nagmadali na ipasa ni Miyagi ang bola kay Mitsui. Pagkakuha nga ni Mitsui sa pasa, dalawa na ang sumalubong sa kanya. Kaya nahirapan agad si Mitsui. Nang biglang tumakbo si Sakuragi sa gilid ng perimeter area. Susundan sana siya ni Ryu nang ma-screen ito ni Rukawa. Dahil open si Sakuragi, kaya naman isang bullet pass ang ginawa ni Mitsui sa bola papunta kay Sakuragi. Sakto nga ito kay Sakuragi, kaya naman isang jump shot ang pinakawalan niya. Pumasok nga ang bola, kaya puntos para sa Shohoku ang score ay 62-59. Tatlo na ang lamang ng Shouhoku. At tatlumput isa na lang ang natitira sa oras. Nang gagalaitin na nga sa inis si Coach Akuma. Dahil muling nadagdagan ang lamang ng Shouhoku sa kanila. Good offense, Shouhoku! Yan ang inaasahan namin na mga tagahanga nyo. Abot kamay nyo na ang tagumpay sigawan nga ng mga ito. Huwag muna tayo magsaya mga kasama. Tatlo lang yan. Kayang-kaya nila maitabla yan kung hindi tayo dedepensa ng maayos. Paalala nga ni Sakuragi sa mga kasama niya. Kaya naman, napatingin na lang ang mga ito kay Sakuragi. Huwag muna pakampante ang Shohoku dahil hindi pa sila totally panalo dito. Wika ni Coach Takato. Tama ka, Takato. Yung 31 seconds na yan, madami pang puntos ang magagawa. Alam mong alam ng show ko yan. Sabat naman ni Coach Tauka. ka. Sa akin mo ibigay ang bola, Raiden. Ako ang tatapos ng laban. Wika ni Azumi. Okay, sige, Azumi. Sagot ni Raiden. Nasa panig na nga ng pusya ng bola at hawak na ito ni Raiden. Kagaya ng napag-usapan nila ni Azumi, binigay niya dito ang bola. Ayos, ipapakita ko sa si Shouko na to na hindi nila kami kaya. Bulong sa sarili ni Azumi. Yung number 22, sundan nyo ng tingin. Malamang, may binabalak yan. Sigaw ni Ayako. Makikita natin dito ang pagiging ace player ni Azumi. Wika ng captain ng Gonzang. Magagawa niya kaya na maipanalo ang mga kasama niya? Sabat naman ang mataba. Yan ang hindi natin alam. Sabat din ng isa pang player. Azumi, wag mo ko biguin. Ipanalo mo ang laban. Mahinang sabi ni Coach Akuma. Mabilis nga ay e dinidribble ni Azumi ang bola. Nang bigla nitong pinalusot sa paa niya, ang bola. Sabay crossover niya sa depensa ni Mitsui. Tagumpay nga itong nakalusot. Kaya naman, natulala si Mitsui. At sa pagkakataong ito, hindi nyo na ako kaya pigilan. Tatapusin ko ito at kami ang mananalo. Wika ni Azumi, sabay talo nito. Nang sabayan siya ni Rukawa, Sakuragi at Akagi sa ere. Napatayo nga si Coach Akuma dahil alam niya na may ipit sa ere si Azumi sa tatlo. Pati ang mga tagahanga ng pushan ay panandalian na natahimik. Nang biglang pinasa ni Azumi ang bola papunta kay Ryu na nakapwesto na sa 3-point line. Hindi nga inasahan ng Shuhoku na ganun ang mangyayari. Kaya napatingin silang lahat kay Ryu. Pagkakuha nga ni Ryu sa pasa, sabay tira niya. Ang lahat nga ay napatingin sa tira niya. Pati si Haruko ay napadasal na lang na sana huwag pumasok ang bola. Si Coach Ako Madin ay napatingin at umaasa na pumasok ang bola. Kahit ngayon lang, wag mo ko biguin. Bulong sa sarili ni Ryu tumalbog nga ang bola sa ibabaw ng ring. Ang rebound, sigaw ni Ayako. Nang biglang bumanda sa board, ang bola. At pumasok ito. Nagsigawan nga ang mga tagahanga ng pusyan sa pagpasok ng bola. Pati si Coach Akuma ay napasigaw mula sa kinauupuan niya. Tabla na nga ang score sa 62 at labing isang segundo na lang ang natitira sa laban. Sobrang intense talaga ng laban ngayon mga kaibigan. Sino kaya sa dalawang kupuna na to ang magwawagi? Wika ng announcer. Biglang napa-time out nga si Coach Anzai. Shoku, time out. Wika ng committee. Grabe ang laban. Sulit na sulit ang panonood natin sa championship. Wala talaga makapagsasabi kung sino sa kanila ang mananalo. Wika nga ng mga tao. Ramdam na sa dalawang kupunan ang pagkapagod. Pero hindi sila nakikitaan ng pagsuko sa laban. Puna ni Coach Tauka. Manalo o matalo sa dalawang kupunan na yan, deserve nila ang hangaan sila. Dahil sa ganda ng pinakita nila sa laban. Sabat ni Coach Takato. Nagpuntahan na nga sa kanya-kanyang bench ang magkabilang kupunan. Tabla na nga ang score at may natitira pang labing isang segundo. Sino kaya ang mananatiling nakatayo hanggang sa dulo? Yan ang aabangan natin sa susunod na kabanata. Pero bago ang lahat, disclaimer lang ka-anime. Ang inyong mga narinig at nakita sa kwento ay pawang fanmade at fanfiction lamang. Wala po yung sa orihinal na manga at maging sa anime. Ito ay ginawa ko para mabigyan ng kasiyahan ang mga taong nagmamahal at sumusuporta pa rin sa si Slam Dunk. I hope na lumabas na ang season 2 nito. At pag nagustuhan nyo naman ang aking ginagawa, huwag kalimutan na magsubscribe. At pakifollow na din ang aking Facebook page at Facebook gaming page. Maraming salamat. This is Pantoman and sign out. Bye bye.